paborito kong mga balahibo? Oo, ate. Nandun sa box. Saan box? Dun, oh. Sa taas. Box. Hindi naman to ang hinahanap ko eh. Who let the dogs out? O kailangan ko yung mabalahibo na ginagamit ko. Hindi kasi dyan, ate. Sa isang box. Ayun, oh. May isang box dun sa taas. Hello guys! So, welcome back to my channel. Sa lahat ng mga gustong mag-request ng mga videos na gusto nyo ipagawa, just comment below. Kung gusto nyo magpa-shoutout, ilagay nyo lang, shoutout. And don't forget to like and share my videos. So, this time ay mag-a-unbox tayo ng isa na naman sa mga product online na na-purchase ko sa murang halaga. At ito ay walang iba kundi ang aking paboritong balahibo. Walang iba kundi ang Boya BY MM1. Start na! So, ang una, yung manual. At alam ko, wala namang masipag magbasa nito. Discover na lang, diba? So, then, ito yung tinatawag na foreign windshield. Or another term for this is dead cat. So, ito maganda to. Kasi ito yung pwede mong gamitin kapag pag mahangin, minimize yung ingay. Hindi naman to totally na para sa wala ka talagang marinig na ingay, but it can cancel out or it can be used for noise cancellation. Yan. So makikita niyo to doon sa mga reporter na sumasabak doon sa mga may ingay na lugar. Meron silang ganito. Merong bigger version ito. So yun yung ginagamit nila. Then another, cord. So, itong cord na to, ito yung ginagamit para sa mga mobile phone or sa Android phone. So, meron naman itong naka-indicate na tag kung saan ilalagay. May nakasulat naman. Then, another is, tawag dito ay shock mount. Next, another cord. So, itong cord na to ay para sa DSLR. So, research mo na. And then another is the mic, the external mic or what we call the shotgun mic. So ito yung ginagamit para lumakas or ma-enhance yung volume ng boses para kahit sa maingay na lugar, maririnig pa din yung sinasabi. Wala na. Paano ba natin ito i-assemble? So una, lagay natin yung shock mount at yung shotgun mic. Ilalagay natin, iayos natin. So, medyo mahirap tong ilagay sa una. Pero, nakita ko na yung technique kung paano. So, lalagay mo lang siya, i-push mo. Yan, like this. Yan, ganyan. Pa-push lang para hindi mahirap ilagay. And then, saka natin ilagay sa dead cat. So, dapat ito ang yung mismong shotgun mic ang ilalagay mo. Yan. So. Okay. Yan. Ilalagay ko na. So, next is, dahil ang gagamitin ko ay mobile phone, so, ito yung cord na gamitin ko. So, dahil ang nakasulat dito sa tag ay smartphone, so, ito yung para sa smartphone. And, ito naman, dahil ang nakasulat dito ay microphone, ito yung isusuot ko dito. Ayan. Okay? So, hindi pa ito gagana kasi wala akong
phone na ginagamit kasi gamit ko ngayon para sa pag-video. So later, malalaman natin kung ano ba yung effect kapag gumamit na tayo ng Boya. Bubuhayin ko yung electric fan, tapos i-compare natin yung sound without Boya and later with Boya. Titingnan natin kung may difference. So, atin-atin lang to ah. Nakakaganda lang ng boses ang paggamit ng Boya MM1. Kaya, gusto ko itry kung totoo ba. Without Boya. Bakit nga ba ikuwat natin? Pinipilit palawakin. Pero habang merong bumabalaki, ang pag-ibig mo nalalim. Tira tala sa tala ang layo at di ka na matanaw. Pero pag humahaba ay lalo kitang sinisigaw. Maging ang laot, purong takot at tatawirin. Kahit alon ay umabot sa papawirin. Sa mong dapat, pinang ako makakarating. Ikaw lang ay makapiling. Gawin mo lahat upang sa huli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang kilometrong layo. Kilometrong layo. Kilometrong layo. Sumasalungat ang daigdig at tayo di magkasalubong. O dapat na ba akong makinig, magpadala na sa daluyong? Inano, dinagos at halos hindi ka na matanaw. Pagtapos mabalot ng galos, sigaw pa rin na ikaw. Maging ang laot, pulang takot na tatawirin. Kahit alon, umabot sa papawirin. Sa mong dako'y pinangakong makakarating. Ikaw lang ay makapiling. Gagawin ko ang lahat upang sa huli ay tayo. Kung kailangan kong tahakin ang kilometrong layo. Kilometrong layo. Kilometrong layo. So guys, nga pala, meron pang kailangan gawin para gumana yung Boya. So kailangan mo yung mag-download ng app. So ang ginagamit ko ay yung open camera. Reminder lang, dapat hindi ka malilito sa paggamit nung app na camera. Kasi kapag yung camera na normal na yung ginagamit mo, yung kamerang usual, hindi gagana yung iyong microphone. So, kailangan i-on mo, i-activate mo yung external mic. So, mamaya ipapakita ko kung paano ino-on. It's a cold blooded love. Helps us break each other's heart. It's a cold blooded love. Ako'y magmamahal pa. Ikaw lamang sinta. Sa akin lang magbabago pa lang. Wala nang mahihiling pa. Wala nang hihigit pa sa iyo. Ang pag-ibig ko sa iyo. Napako ang puso sa iyo. Parang langit ang paligid ko sa iyo. Alay ang awit ko. So, hope you like my video. For more videos, subscribe to Melanie YouTube channel. So, till my next video. Bye!